Alright, yan. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, ako'y naghahandang humakyaw ng paninda. Wherever there are people without food, walang money, I believe my content na million views, no swing. Let's prepare our cameras and record these poor people. Puhunan mong barya, tiba-tibang kita. At least nakatulong mga pulubi sa atin. This season may we never forget, silang nagpayaman sa atin. Tayo ay may bagong big bike as another New Year starts. At sila ay nasa kalsada pa rin at walang nakakain. Every piso and every food na binibigay natin, tubo natin ay lugaw, video ay di nilalangaw. Bakit parang ang pangit, sila pa rin ay nagigipit? Marami na tayong pera, sila pa rin ay kawawa. Mga hipokritong mokong nag-aabang ng mahihirap para lang magkadatong, kunwari tumutulong. At least nakatulong mga pulubi sa atin. This season may we never forget, silang nagpayaman sa atin. Tayo ay may bagong sports car as another New Year starts. Ba't sila ay nasa kalsada pa rin at walang nakakain? At nakatulong mga pulubi sa atin. This season may we never forget, silang nagpayaman sa atin. Tayo ay may bagong bahay as another New Year starts. At sila ay nasa kalsada pa rin kahit episode 19. Yan. Merry Christmas po. Paalam pansamantala.